Pasensya na tanda. Dahil walang tigal pong maaaring makalusot sa taglay kong depensa. Uy ka ni Fernan. Nanlaki ang mga mata ni Elias dahil hindi nito akalaing ganong kalakas ang taglay ni Fernan. Sabihin mo sa akin, saan mo nakuha ang kakayahan na yan? Tanong ng matanda habang umaatras. Hindi mo na kailangan pang malaman. Wala na rin halaga ang lahat para sa'yo. Ipaparanas ko sa'yo ngayon ang paghihigante ng isang anak na nawala ng ama. Wika ni Fernan. munit bago pa man ito makalapit kay Elias, biglang nanigas ang kanyang katawan. Sinabi ko naman sa'yo, hindi mo maaring gamitin ang kakayahan sa pansariling kapanganan. Huwag kang magpapabulag sa galit mo. O sa pa, sa tingin mo, ito ba ang gustong mangyari ng iyong ama? Tanong ni Ugsad. Hayaan mo kung patay ng taong yan, Ugsad. Tama lang sa kanyang mamatay! Tugo ni Fernand. Hindi, Fernan. Hindi ko hahayaang mabahira ng kasamaan ng mga kamay ng taong nangangalaga sa mutsa ng Palawan. Kung itutuloy mo ito. Pasensya na. Pero kakailanganin kong lisanin ng katawan mo at baliin ng ating kasunduan. Muling wika ni Ugsad. Natigilan si Fernan. Nakahinga naman ng maluwag si Elias. Uh, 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 uh. Anong problema? Bakit hindi mo ko sagurin binata? Huwag mo sabihin hindi mo kayang pumatay. Tanong ni Elias. Wag na huwag kang papatol sa pangungutya sa'yo, Fernando. Alalahanin mo hindi pinagkatiwala sa iyo ang mutsa ng palawan kung gagamitin mo lang ito sa kasamaan. Muling wika ni Ugsad. Huminga ng malalim si Fernan at nagsalita. Salamat sa pagpapaalala, kaibigan. Huwag kang mag-alala. Hindi ko siya papatayin. Tugon ni ni Fernan dali-dali itong tumakbo papunta kay Elias. Laking gulat ng matanda nang biglang maglaho sa paningin ng binata. Isang malakas sa suntok ang tumama sa kanyang pisngi na naging dayla ng pagsubsob sa lupa. Akmang tatayo sana si Elias, ngunit bigla na naman siyang sinipa ni Fernan. Namilipit sa sakit ang matanda. Sa pagkakataong iyon, hindi niya na nagawa pang tumayo. Sa ginawa ko sa iyo, hindi mo na magagamit ang lakas mo at unti-unti kang mangihina. Malabo na rin gumaling ang mga bali mo sa katawan. Kaya habang buhay mong dadanasin ang pagiging lantang gulay, hanggang sa hilingin mo na lang ang kamatayan. Wika ni Fernan nalasog ang katawan ng matanda sa ginawa nito sa pag-aakalang magsisilbing aral lang nangyari munit makalipas lang ang ilang linggo matapos ang kaganapang iyon ay may isa na namang kalaban ang lumitaw nang mga panong iyon nasa palengke si Fernand kasama si Baltasar namili ang dalawa ng kanilang mga pangangailangan sa bahay habang naglalakad sa kalagitnaan ng maraming tao, biglang napansin ni Fernan ang isang lalaking panay ang tingin sa tiyuhin. Tiyo, nakikita mo ba yung lalaking nasa kanan ko? Ayun eh no, nakatayo sa tabi ng tindahan ng uling. Pasimpleng lumingon si Baltasar, nakita kung sino ang tinutukoy ng binata. Ito ba? nakababatang kapatid ni Elias ang taong yan. Si Berto. Hayaan mo na. Hindi niya naman tayo kayang galawin. Umuwi na tayo ng makapagtanghalian na. Uwi ka ni Baltasar. Naglakad ang dalawa pa uwi ng tahanan. Sa kalagitnaan ng daan. Nasingit ni Fernan ang tungkol kay Mang Elias. Gaano na po katagal ang alitan nila Tatay at Mang Elias dio. Kasi sa totoo lang po, simula bata pa ako, napapansin ko nang lagi nag-iiringan ang dalawang yun eh. Tanong ni Fernan. Hindi ko na maalala Fernan, pero matagal na silang hindi nagkakaintindihan. Hindi ko nga lang akalain nahahantong sa ganito. Simula pa ng mga binata kami matindi ang galit ni Elias kay Manong Julio. Dahil inagaw nito ang kaisa-isang babaeng minamahal niya at yon ay ang iyong ina. Tugo ni Baltasar. Nagulat si Fernand sa naging sagot ng Chuhin. Ngayon alam ko na ang dahilan ng alita nila. Akala ko dahil lang sa mga nagpapagamot eh. May malalim palang dahilan wika ni Fernan. Tama ka, hindi lang ganong kababaw ang daylan. Noon pa man ay may malaki ng inggit si Elias kay Manong Julio. Ilang beses na din niyang pinagtangkaan ng buhay ng tatay mo. Kaso ni minsan hindi ito nagtagumpay. Ngayon lang kung kailan mahina na si Manong. Tugo ni Baltasara. Sa kalagitnaan ng paglalakad, hindi sinasadyang naputol ang hawakan ng bayong nabitbit ng binata. Tuluyang nagkalat ang mga pinamili nito. Akmang dadamputin sana ni Baltasar ang nagkalat na pinamili. Nang mamataan ang mga aninong nakapaligid sa kanila. Pasimple itong tumayo at lumapit kay Fernan. May mga nakasunod sa atin, Fernan. Maganda ka. Siguradong mapapalaban tayo. Uwi ka ni Baltasar. Inikot ni Fernan ang tingin sa paligid. Napansin din ang sinasabi ng Shuhin. Talaga nga naman oh, Kung kailang gutom na ako eh. Saka nagpakita ang mga to. ano na, tatayo na lang ba kayo dyan? Uwi ka ni Fernan isa-isang naglabasan mula sa masukal na gilid ng daan ang mga pigura. Mga tao ito na kapwa may dalang sandata. Isang bagay lang ang naisipan ng magsyuhin ng mga sandaling iyon. Tinambangan sila ng mga kalaban. Isa na nga sa mga ito ay si Berto. <laughs> Parang hindi kita kilala, Berto. Sa inyong magkapatid, ikaw lang ang walang taglay na aral. Sa tingin mo, may magagawa ang bilang niyo sa aming dalawa. Wika na Baltasar ibayin mo ko ngayon, Baltasar. Hindi na akong dating Berton na nakilala mo. Nakikita mo ba ang mga taong ito? Sila ay nabibilang sa sektang pinamumunuan ko. Isang samahan ng mga antingerong ng na mamutya. Nararamdaman namin ang tangan ng pamangkin mo. Kaya nandito kami. Tugo ni Berto. Nakita ni Fernan na napakaraming suot na mutsa ng mga kalalakian. Tiyo, anong gagawin natin ngayon? Lalaban ba tayo o tatakbo? Tanong ni Fernan. Tatakbo tayo, Fernan. Pero hindi para tumakas. Sundan mo ang gagawin ko. Tugo ni Baltasar. Matapos ay mabilis itong tumakbo papasok sa kagubatan. Dali-dali namang sumunod ang binata. Pagpasok sa gubat ay naglabas ng supot ang chuwin at binuksan ito. Laking gulat ni Fernan nang makitang punong-puno ng makamandag na insekto ang supot. Dali-dali niya itong isinaboy sa lupa at inutusan si Fernan na umakyat sa puno. Kagad namang sumunod ang binata gumapang ang mga insekto papunta sa kinakatayuan ni Baltasar. Gumapang ng paikot ang mga ito sa kanya. Sakto namang pagdating ng mga kalalakian. Napaatras ang mga ito dahil hindi nila akalaing mambabarang ang kanilang kakarapin. Sinasabi ko na nga ba? Totoo nga ang sabi ni Manong Elias. Isa kang ka ang mambabarang Huwag kayong matakot sa kanya, sigurin niyo. Ang makakapatay sa kanya, merong pabuya sa akin. Wika ni Berto. Walang pagdadalawang isip na sumugod ang mga kasamahan nito. Munit nang makalapit sila kay Baltasar, kinuyog sila ng mga insekto. Hindi kayo makakalusot sa depensa ko. Pasensya na, pero mukhang dito mamamatay ang mga kasama mo, Berto. Malaking pagkakamali ang pagsunod nyo sa akin. Sana magsilbing aral sa inyo ang naganap. Uwi ka ni Baltasar. Habang pinagmamas ng mamilipit ang mga kalaban. Hindi makapaniwala si Berto sa nakikita. Dali-dali itong tumakbo upang tumakas at manghahabulin pa sana ni Fernan. Munit pinigilan siya ng tsuhin. Huwag kang bababa ng puno, Fernan. Sa oras na maramdaman ka ng mga insektong ito, siguradong susugurin ka din nila. Biglang natigilan ang binata. Pinagmasdang unti-unting mamatay ang mga kasama ni Berto Maya-maya pa ay tinawag na pabalik ni Baltasar ang kanyang mga alaga. Bumabana na ng puno si Fernan. Ibang klase pala ang kakayahan mo, Tio Bal. Biruin mo. Nagawa mong talunin ang mga kalaban mo nang hindi umaalis sa pwesto. Huwi ka ni Fernan. Ngunit laking gulat nito nang biglang bumagsak sa lupa ang tsuhin. Bilisan natin, Fernand. Tulungan mo kong makaalis sa lugar na ito. Agad namang inakay ng binata ang chuwin, Nang makarating sila sa tahanan, pinaliwanag ni Baltasar kung bakit siya nawala ng lakas. Matinding enerhiya ang kailangan upang pasunuri ng mga insekto. Mabuti na lang at tumakas si Berto. Dahil limang minuto lang ang bisa ng orasyon. Kapag lumagpas, Maging ako ay kakainin ng sarili kong alaga. Wika ni Baltasar. Kung ganun, Tiyo, bakit pinili niyong gamitin ng kakayaan kahit alam niyong mapapahama ka? Tanong ni Fernan. Nawala na sa akin ang nakakatanda kong kapatid. Hindi ko ahaya may mangyari sa nag-iisa niyang anak. Magpahinga ka na. Napakadami pa nating kailangang gawin bukas. Uwi ka ni Baltasar. Hindi na nagtanong pa si Fernan. Sali pa'y pumasok ito sa kwarto upang magpahinga. Kinabukasan. Maagang nagising ang binata sa ingay ng alagang manok. Pumunta ito sa kusina upang magtimpla ng kape. Pagkatapos ay lumabas ito sa bakuran upang magsimula sa araw-araw na gawain. Nakita ni Baltasar ang binatang nagsisibak ng kahoy. Dali-dali niya itong pinuntahan upang tanungin. Anong ginagawa mo? Bakit ka pa nagsisibak ng kahoy? Ano mang oras, darating na ang mga pasyente mo. Kaya maligo ka na, nang maaga tayong makapagsimula. Dali-daling binitawan ni Fernand ang palakol. Sinunod ang utos ng Tsuhin. Sakto namang kakatapos pa lang niyang magbihis nang mapansin ang napakaraming tao na nag-aabang sa labas ng tahanan. Tio Bal, alam niyo namang wala na si tatay, di ba? Bakit niyo sila hinayaang pumasok? Tanong ni Fernand, kahit nawala si Manong Julio. Hindi naman nawala ang itinuro niya sa'yo. Kaya gamitin mo ito upang hindi masayang. Hala sige, lumabas ka. Doon mo simula ng panggagamot. Tugo ng Chuin. Huminga ng malalimang ang binata. Nagaatubiling humakbang palabas ng tahanan. Ito ang unang beses niyang manggagamot na wala ang ama ito rin ang unang beses niyang sumabak sa gamutan na siya ang magpapasya. Sige po, Tio. Papasukin niyo po ang unang pasyente. Agad namang pinapasok ni rosin ang ilan sa mga pasyente. Sinimulan na ng binata ang gamutan. Ang unang pasyente ng binata ay isang matandang lalaking nabati ng inkanto. Matagumpay niyang nagamot ang unang pasyente. At dahil dito ay nagkaroon ng lakas ng loob si Fernan. Nairaos ng binata ang buong araw ng maayos. Nagawa nilang gamutin ang lahat ng bumisita. munit habang nag-aayos ng kagamitan, may dumating na mag-asawa. Napansin ni Fernan na nahihirapang maglakad ang babae. Sinalubong ito ni Rosinga. Tinanong kung ano ang kanilang sadya hindi naririnig ni Fernan ang usapan ng tatlo. Pinili na lang nitong antayin ng tiyuhin makabalik sa loob ng tahanan. Napatingin ang lalaki kay Fernan. Kitang kita nito ang matinding pag-aalala sa mukha ng matanda. Maya, maya pa, lumapit si Rosing sa kanya. Fernan, nakakaawa yung kalagayan ng mag-asawa. Kaso lang tapos na ang oras ng gamutan eh. Kaya ang sabi ko, bumalik na lang sila kinabukasan. Tinignan ng binata ang mag-asawa. Papasakay na ito sa kanilang sasakyan. Kaya dali-dali itong tinawag ni Fernan. Sandali lang po. Ano po ang may tutulong ko sa inyo? Tanong ng binata. Hinayaan niya itong pumasok sa tahanan. Tuwang-tuwa naman ang mag-asawa na kahit hinang na ang ginang ay nagawa pa nitong ngumiti. Ay maraming salamat po at pinaunlakan mo kami. Yung asawa ko, kailangan niya ng tulong mo. Uwi ka ng matanda. Nagpakilala ito bilang gidon. Alam niyo naman pong hindi ko tatanggihan ang sinamang humingi ng tulong. Ano po bang nangyari? tanong ng binata. Pinaliwanag ni Mang Gidon, isang aswang ang may gawa ng pagkakasakit ng ginang. Ayon pa dito, sinubukang yang gawin ang asawa, ngunit hindi ito nagtagumpay. Kaya naman tinamaan na lang ito ng karamdaman. Nakikinig lang si Fernan sa kwento ng matanda, nang biglang sumabat sa usapan si Baltasara hindi tuluyang natatanggal ang sumpa ng yanggaw sa katawan ng asawa mo. May natirang kayaw sa kanya, kaya nang hina siya ng husto. Wika ka ni Baltasar. Sa mga hindi nakakalam, ang kayaw ay isang uri ng likidong may hahalin tulad sa laway na inilalabas ng mga suso. Malagkit ito, napakalapot, at kahit anong gawin hindi mo ito basta-bastang matatanggal. Maliba na lang kung malawak ang kaalaman mo sa panggagamot ng yanggaw. Tama ka. May kayaw nga na natira sa katawan niya. Nairapan yung albularyo eh. Kaya sinukuan na analaga? Wika ni Manggidon. Sasabihin ko po sa inyo ang katotohanan. Ito ang unang beses kong gagamot ng nayanggaw. Kaya wala akong kaalaman sa pagtanggal ng kayaw. Pero gagawin ko po ang lahat para matulungan kayo. At tuluyang magwakas ang paghihirap ng asawa niyo. Tugo ni Fernan. Ako na ang gagawa, Fernan. Alam ko kung paanong tanggalin ang kayaw sa katawan ng asawa niya. Pero pangungunahan ko na po kayo isa kong mambabarang. At ang tanong dito, handa po ba kayong ipagkatiwala ang buhay ng asawa nyo? Tumayo si Manggidon. Hinawakan sa balikat si Baltasar. Wala na akong pakialam kung ano ka pa. Hindi ako nang huhusga. Batay na din sa kelos mo. Alam kong mabuti kang tao. Kahit anong aral lang nalalaman mo, Ipagkakatiwala ko ang buhay ng asawa ko sa'yo. Wika ni Mang Kidon. Yan lang ang kailangan kong marinig. Fernan, ianda mong isang planggana ng mainit na tubig. Kunin mo din ang maliit na supot na yon. Utos ni Baltasar, sabay-turo sa maliit na supot na nakalapag sa altar. Nang makuha ni Fernan ang lahat ng kailangan, nagsimula na itong manggamot. Inilapag ng binata ang planga ng may mainit na tubig sa paanan ng ginang. Pinaupo ito ng tuwid. Sinabihan din ni Baltasar si Manggidon, huwag lalapit kahit anong mangyari at huwag na huwag makikialam. Tumangon naman ito bilang tugon. Nopo sa isang sulok habang pinagmamasdan ang asawa na ginagamot ni Baltasar. Nag-usal ito ng mga dasal. Inihip sa kanyang palad. Dinampisa noo. Dinampisa dibdib ng ginang. Nanlaki ang mga mata nito at napatingin kay Fernan. Hindi maaari. Manggidon. Ang asawa nyo. Isa ng ganap na aswang! Laking gulat ni Fernand sa sinabi ng Shuin. Napatayo din si Mang nang malaman ito. <laughs> Hindi pwede. Sinabi sa amin ni Elias na tinanggal niya ang yanggaw. Tanging kayaw lang ang naiwat sa katawan na asawa ko. Tumawa ng malakas si Baltasar at sinagot si Mang <laughs> Sinasabi ko na nga ba, imposibleng matanggal ang yanggaw nang hindi sumasama ang kayaw. Nababalot ito sa katawan ng anumang nilalang na itinanim sa katawan ng biktima. Walang makakasira nito. Maliban na lang kung mapipisa na ang yanggaw sa loob ng katawan ng biktima. Napagtanto ni Manggidon. Nilinlang sila ni Elias imbis na tanggalin ang yanggaw, mas pinabilis nito ang pagkapisa ng nilalang sa loob ng katawan ng asawa ni Mang Kidon. Sabihin mo sa akin, ano ang maaari kong gawin para mailigtas ang asawa ko? Tiyo ba? alam ko may paraan pa para palisin ang pagkaaswang ng asawa ni Mang Kidon. Kaya pakiusap, tulungan niyo po sila. Wika ni Fernando. Meron pa. Munit mapanganib ito Bito para sa pasyente. Kaya muli kitang tatanungin Mang Gideon. Handa ka bang ipagkatiwala ang buhay ng asawa mo sa kamay ng isang kagaya ko? Uulitin ko din ang tugon ko sayo Baltasar. Gawin mo ang lahat. Wala akong pakialam kung mambabarang ka pa. Ang mahalaga sa akin mailigtas ang buhay ng asawa ko nang makapamuhay kami ng maayos. Tumangu si Baltasar. Sa pagkakataong iyon ay lumabas ito ng tahanan. Pumunta sa kawayanan sa likod ng bahay. Paulit-ulit na kinatok gamit ng kitang ang pinakamalaking puno. Nakadungaw sa bintana si Fernan ng mga sandaling iyon. Kaya kitang-kita nito ang mga insektong naglabasan sa bitak ng kawayan maliliit na insekto na maihahambing sa langaw. Ngunit may matutulis itong panusok sa puwetan. Tinipon ni Baltasar ang mga insekto at muling pumasok sa tahanan. Ito ang gagamitin ko para alisin ang nilalang sa katawan ng asawa nyo. Kaya magtiwala ka lang sa gagawin ko, Mang Gidon. Hindi na sumagot pa si Mang Gidon sa halip ay pinanood na lang nito si Baltasar habang ginagamot ang asawa. Inutusan nito ang mga insektong magsipasok sa bunganga ng ginang. Matapos ay sinabihan silang magpahinga na muna dahil kinabukasan pa nila malalaman ang mangyayari. Ang mga alaga ko ang siyang kakain sa nilalang na nasa loob ng katawan ng asawa niyo. Sinisigurado kong hindi magtatagal Magagawa nilang ilabas ang lahat ng ito. Wika ni Baltasar. Sinabihan ito si Fernan na magbantay sa labas. Dahil siguradong nasa paligid lang ang aswang na may gawa ng pangyayanggaw. Hindi nga nagkamali ang siyuhin. Ilang minuto pa lang na nakatayo sa labas ng pintuan si Fernan. Naramdaman na nito ang kakaibang puwersa sa paligid maya-maya pa. May mga kaluskos na narinig sa paligid ang binata. Tumingin ito sa buong lugar. Habang humahakbang palayo sa tahanan, laking gulat ng binata nang biglang may lumabas na malaking nilalang. Kaagad siya nitong sinunggaban. Mabilis namang nakabawi ang binata. Nagawang sipain ang kalaban palayo. Matapos ay dali-dali siyang bumangon. Upang bunutin ang gulok na nakasuksok sa kanyang tagiliran. Mga walang ya talaga kayo. Ngayon siguradong magbabayad kayo. Wika ni Fernan. Sinugod nito ang aswang. Sumalubong din ito sa kanya. Inundayan nito ng kalmotang binata. Ngunit nagawa niya itong sanggain gamit ang gulok. Laking gulat ng nilalang dahil sa taglay na lakas ni Fernan. Isang kamay lang ang gamit ng binata ngunit nagawa niyang kontrahin ang napakalakas na atake ng kalaban. Mas lalo pa itong nagulang tang. Nang itulak siya ni Fernan gamit ang ulo na parang kalabaw. Tumama sa isang tumpok na sinibak na panggatong ang nilalang. Dahilan para matusok ito ng mga matutulis na kahoy sa pag-aakalang tapos na ang laban isinuksok ni Fernan ang kanyang itak naglakad papasok ng tahanan akmang sasampa na ito sa atangan bigla na lang siyang dinagit ng isang hindi nakikitang nilalang ibinagsak ang binata sa nakatumpok na dayami malapit sa mismong pasokan ng tahanan napatingala si Fernan Nasipat ang napakalawak na pakpak na kung titignan ay parang pakpak ng panike. Dali-daling tumayo ang binata dahil nakita niya itong bumubulusok papunta sa kanya. Inantay ng binata na lumapit sa kanya ang nilalang. Hinawakan ito sa mga paa sabay hila paibaba. Humampas sa putikan ang nilalang. Bagyang natagalan sa pagbangon dahil sa lalim ng pagkakabaon nito. Galit na galit na lumingon ang nilalang sa kanya. Muling ikinumpas ang pakpak upang lumipad. Pero dahil sa bigat ng putik na kumapit sa mga ito, hindi niya nagawang umangat sa lupa. At nang muli itong tignan ni Fernan, papasagod na ito sa kanya. Hinawakan ng binata sa ulo ang nilalang at muling ibinaon sa putik ang ulo. Hindi magawang alisin ng aswang ang kamay ni Fernan. Kahit anong pagpupumiglas ang gawin nito. Ilang ulit niya itong ginawa hanggang sa nakontento ang binata sa ginagawang paglunod sa aswang. Inangat nito ang ulo ng nilalang at nagsimulang magtanong. Sinong nagutos na sumalakay kayo? Magsalita ka. Tanong ni Fernan. Huwag <laughs> kang magmaangmangan. Alam mo kung sino ang may gawa nito. Ang bilis mo namang makalimot. Sino ba ang albularyong ipinaya mo? Napagtanto ng binata na tama ang iniisip. Si Elias nga ang may gawa ng pagsalakay. Sinasabi ko na nga ba? Umbanda sa kanyang matandang yan. Hinayaan ko na nga siyang mabuhay. Ito pa ang igaganti niya tugo ni Fernan. <laughs> sa tingin mo, yun lang ba ang dahilan ng pagsalakay namin? Nagkakamaliga. ka. Baka nakakalimutan mo ang pasyente sa loob ng tahanan nyo. Muling wika ng aswang. Sa pagkakataong iyon, marahang binunot ni Fernan ang gulok sa kanyang tagiliran. Isinaksak sa leeg ng nilalang matapos patayin ang kalaban. Dali-dali itong pumasok sa tahanan. Laking gulat ng binata nang biglang humagis palabas ng pintuan si Mang Gidon. Mabuti na lang at nasalo ito ng binata. Munit na nawalan ng malay ang ginoo dahil sa lakas ng atake na tumama sa kanya. Nang mag-angat ng tingin ng binata, wala nang malay ang dalawang shuin tanging nakatayo na lang ay ang asawa ni Mang Kidon. Sabihin niyo po sa akin kung anong nangyari. Sinong may gawa nito? Tanong ni Fernan. Munit tumawa ng nakakaloko ang ginang. <coughs> Hindi pa ba malinaw na ako ang may gawa ng lahat ng ito? <coughs> Nalin lang ko kayo. Hindi ko alam na ganun ka pala maloko. Tugo ng ginang. Matapos ay kagad itong tumalon sa bintana. Dali-dali namang hinabol ni Fernan ng aswang. Sa pagkakataong ito, nagsuot sa agubatan ang kalaban. Alam ni Fernan na maaaring may mga kasama itong nakatago doon. Ngunit hindi nag ang binata alam niya sa sarili na hindi siya iiwan ng tangang gamit. Biglang nawala sa paningin ang hinahabol nitong aswang. Huminto si Fernan at nakiramdam. Rinig nito ang mahinang yabag ng mga paa mula sa paligid. Nanatiling nakamatsyag si Fernan sa buong lugar nang biglang may sumakmal sa kanya mula sa likod. Nagsipag-angil ang iba pang nilalang na nagtatago sa dilim isa-isang lumantad nang makita nilang napaluhod ang binata habang kagat-kagat ng isang malaking itim na aso. Sa pag-aakalang nasukol na nila si Fernan, nagsipaglapitan ang mga nilalang. Munit laking gulat ng mga ito nang biglang hinawakan ng binata ang leeg ng malaking aso. Inihagis ito papunta sa mga papalapit na kalaban. Ni hindi man lang nagalusa ng binata, na labis namang ikinagulat ng mga kalaban. Pasensya na kayo. Walang sandatang makakabaon sa balat ko. Malaking pagkakamali ang kinalaban nyo ako eh. Sisiguraduin kong pagbabayaran nyo ang lang ito. Wika ng binata sabay sugod sa mga kalaban. Hindi mawari na mga ito kung aatras ba sila o makikipaglaban. Hindi nakagalaw ang mga aswang dahil sa kanilang nasaksihan. Munit na pagtanto ng mga ito na hindi sila maaaring matalo sa labang iyon. Sabay-sabay na sumugod ang mga nilalang. Sa pag-aakalang madadaig nila si Fernand dahil sa bilang. Isa-isang pinagsusuntok ng binata ang mga ito. Sa lakas ng pagkakatama ng kamao ng binata sa katawan ng kalaban. Halos madurog ang mga buto nito nang maubos ni Fernan ang lahat ng sumugod sa kanya. Napagpasyahan ng binatang salakay ng tahanan ni Mang Elias. Paglabas nito sa gubat ay sinalubong siya ni Baltasar na nooy medyo nanghihina pa. Nasaan? Nasaan yung asawa ni Gidon? Tanong ni Baltasar. Hindi ko na po naabutan, tiyo. Pero alam ko kung saan siya mahanap at doon ako pupunta ngayon. Tugo ng binata. Sasama pa sana si Rosing sa dalawa. munit minabuti na lang ni Baltasar na iwanan ang kapatid. Manong Rosing, maiwan ka sa bahay. Hindi pwedeng mawalan ng tao doon. Kami na ni na ng bahala. Walang nagawa si Rosing kung hindi sundin ang sinabi ni Baltasar Napagtanto nito na hindi niya kakayanin ang magiging laban. Sige, may iwan na lang ako sa bahay. Kung sakaling mapahama kayo, walang gagamot sa inyo eh. Mag-ingat kayong dalawa. Wika ni Rosing. Matapos ng pag-uusap ay kaagad ng lumakad ang dalawa papunta sa pinagtataguan ng pamilya ni Mang Elias. Malayo pa lang sila sa mismong tahanan sinalubong na ng mga kalaban. Mabilis namang kumilo si Fernan upang pigilan ang mga ito. Habang si Baltasar, nagsasagawa ng ritual para tawagin ang kanyang mga nakatagong alaga. Dito na pagtanto ni Fernan na hindi basta-bastang mambabarang ang chewing dahil hindi lang insekto ang kaya nitong utusan maging ang makamandag na ahas at mga ibong mandaragit ay nagagawa nitong pasunurin. Habang nakikipaglaban si Fernan, hindi nito maiwasang mamangha sa mga nagagawa ng tsuhin. Hanggang sa tuluyan nilang nalampasan ang malakas na depensa ng kalaban. Nakarating ang dalawa sa mismong tapat ng tahanan ni Mang Elias na nag-aantay sa kanila kasama si Brando nang makita ni Fernan ang dalawa. Hindi na ito nag-aksaya ng panahon. Dali-dali nitong binunot ang sandata at kagad na sinugod si Mang Elias. Munit lingid sa kaalaman ng binata na may patibong na nag-aantay sa kanila ng tsuhin. Pag-apak ni Fernan sa atangan ng tahanan, bigla na lang itong nakaramdam ng panghihina. Unti-unting bumagsak ang katawan ng binata. Sa pagkakataong iyon, maging si Ugsad ay halos hindi na din makatagal. Sikapin mong tumayo, Perlan. Sa iyo nakasalalay ang kaligtasan nating dalawa. Wika ni Ugsad. Patawad, Ugsad. Pero… Hindi ko. Hindi ko maigalaw ang katawan ko. Biglang tumawa ng malakas si Brando. Marahan itong lumapit sa kinaroroonan ng binata. <laughs> ano nang gagawin mo ngayon? Hindi umubra ang mutsa ng palawan mo. Walang panama ang anumang mutsa sa pambasag na dasal na gamit ko. Wika ni Brando Tama siya, Fernando. Hindi natin magagawang manalo sa kanya. Ito na ang katapusan natin. Dito na tayo mamamatay. Wika ni Ugsad Nagangat ng tingin sa si Fernand at nakitang abalang nakikipaglaban si Baltasar. Hindi, Ugsad. Alam kong magagawa natin tong lampasan. Magtiwala ka lang sa akin. Uwi ka ni Fernan. Bagaman ramdam ng binata na wala ng pag-asa, hindi pa rin ito sumuko. Pilit niyang itinayo ang sarili gamit ang lakas. Hindi na magawang tumulong ni Ugsad dahil siya ang punteryan ng pambasag na dasal at saktong nakatayo na ang binata. Muli na naman itong bumagsak nang sipain siya ni Brando. <laughs> Talagang matapang ka? Sige, tignan natin kung hanggang saan ang tibay mo. Wika nito habang paulit-ulit na sinipa si Fernan. Napansin naman ni Baltasar ang ginagawang panggugulpe ni Brando sa pamangkin. Kaya mabilis itong nagpakawala ng ilang alaga upang saklolohan ang binata. Munit sa kasamaang palad, nagawa naman itong pigilan ni Elias. Huwag kang makialam sa kanila, mambabarag. Ako ang kalaban mo. Huwi ka ni Elias isa-isang nagpulasan ang mga aswang upang magbigay daan kay Elias. Ganun ba? Pwes, pasensya ka na. Hindi kita uurungan! Tugo nito sa baytakbo papunta kay Mang Elias. Laking gulat naman ang matanda dahil hindi niya akalaing makikipaglaban ng pisikal si Baltasar. Mabilis naman itong umiwas nagawa pang batuhin ng Tigalpo ang katunggali. Munit dahil sa taglay na kakayahan ni Baltasar, mabilis niya itong napigilan. Hindi uubras sa ang simpleng dasal mo tanda. Wika ni Baltasar, sabay ihip ng orasyon sa mata ni Mang Elias. Nanatili lang itong nakatayo habang nanginginig Ang katawan. Naglakad paikot sa kanya si Baltasar habang kinakausap si Elias. Managinip ka muna tanda at sa mundo kung nasaan ka ngayon. Ako ang kinikilalang Panginoon. Hawa ko ang buhay mo at ako lang ang makakapagpalabas sa iyo sa lugar na yan. Wala ding silbi kung papatayin ako ng isa sa mga alipores mo dahil mas lalo kang hindi makakabalik sa iyong katawan. Napasigaw si Mang Elias. Kitang kita sa mukha nito ang matinding takot. Hanggang sa kusang bumagsak ang katawan ng matanda. Matapos ng laban, pinuntahan ni Baltasar ang pamangkin upang tulungan. Nang makita ni Brando ang nangyari kay Mang Elias, mas lalong sumiklab ang galit nito. Tumakbo punta kay Fernan. Akmang sasaksakin ng gulok ang binata. Nang bigla itong tinamaan ng malaking bato sa ulo. Pagbagsak ni Brando, ay siya namang pagkawala ng bisa ng orasyong ginagamit nito kay Fernan. Tumayo ka, Fernan. Kailangan na nating tapusin ang labang ito. Wika ni Baltasara. Kung gaano kabilis ang pagkawala ng lakas ni Fernand, ganon din kabilis ang pagbalik ng kakayahan nito. Maging si Ugsad ay nanumbalik na ang lakas. Maghanda ka, Fernand. Hindi patapos ang laban. Napatingin si Fernand sa kinakatayuan ni Brando. Nakita nito ang anino ng malaking nilalang unti-unti itong lumalabas sa liwanag. Nanlaki ang mga mata ni Fernand nang tuluyan itong masilayan. Ugsad, sabihin mo sa akin, nakikita mo ba yung nakikita ko? Isang, isang baawa! Oo, Fernand. Kitang-kita ko. Kung hindi ako nagkakamali, siya si Gabon. Gabon? Eh sino naman yun, Ugsad? At saka, bakit nasa panig siya ng kalaban? Pag-uusap ng dalawa. Pinaliwanag ni Ugsad kung ano ang nangyari kay Gabon at kung bakit ito pumanig sa kasamaan. Ayon kay Ugsad, si Gabon ay isa sa mga pinalalubol o yung mga nilalang na pinalaya sa kanilang angkan dahil sa mabigat na kasalanan. Sa kasong ito, pinatay ni Gabon ang kanyang amang hari. Tama ang narinig mo, Fernand. Isang maharlikang bawa si Gabon. Nang magtagumpay ang aking ama sa pagpapaalis sa kanya, kami ang pumalit sa pwesto ng mga maharlika. Kaya huwag kang magtataka kung bakit mas lalong sisiklab ang galit niya. Kapag nalaman niyang nasa loob ako ng katawan mo. Wika ka ni Ugsad. Maya-maya nga ay tuluyan ang lumantad sa liwanag ng buwan si Gabon. Nanlaki ang mga mata ni Fernan nang makita kung gaano kalaki ang itsura nito. May taas na halos siyam na talampakan. Napakahaba ng mga sungay nito. Nakakurba at halos magdikit na ang magkabilang dulo. Nakakwinta sa leeg nito ang napakadaming bungo na mula sa iba't ibang nilalang. Na nagsisilbing tropeyo ng nilalang sa bawat laban niyang pinagdadaanan. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganitong takot-ugsad. Hindi ko alam ko anong gagawin ko. Sa kauna-unahang pagkakataon, ngayon lang nanlambot yung tuhod ko eh. Bui ka na, Fernan. Huwag kang mag-alala, Fernan. Kasama mo ko sa labang ito. Magtiwala ka sa lakas. At kapangyarihan ng mutya ng palawan. Togo ni Ugsad. Hinawa ng binata ang suot na mutya. Kahit papano ay nagbigay ito ng lakas ng loob sa kanya. Bakit mo ko pinatawag, Brando? Alam mo bang, oras ng pahinga ko ngayong kabilugan ng buwan. Wika nang nilalang. umaling sa buong paligid ang boses nito. Na lalo pang nakapagpadagdag ng nararamdamang takot ni Fernand. Maging si Baltasar ay hindi makagalaw sa kinakatayuan. Ano pang ginagawa mo, Fernando? Sinabi ko sa iyong magtiwala ka sa akin. Alisin mo ang takot sa iyong isipan wika ni Ugsad. Pasensya na Ugsad, hindi ko alam kung saan nang gagaling yung takot na to eh. wika ni Fernan. Naputol ito ng magsalita si Brando. Wala naman. Gusto ko lang sanang singilin ka sa naging kasunduan natin. Ibibigay ko na ang gusto mo. Ngayon tumupad ka sa ipinangako mo sa akin ng wika ni Brando sa bayturo kay Fernan. Napalingon si Gabon at tumawa ng malakas. <laughs> Anong sinasabi mo? Dahil lang ba sa bubuwit na yan, kaya mo ko pinatawag? Ito lang ba ang kapalit ng pag-aalay mo ng buhay ng mga dalaga sa akin? Napakadali lang pala, hindi ako aabutin ng isang minuto. Tugo ni Gabon habang naglalakad papunta kay Fernan. Huwag kang magpakampante, hindi mo lamang ang kayang gawin ng binatang yan Gabon. Wika ni Brando. Tumahimik ka na lang at manood tugon ni Gabon sabay suntok kay Fernan. Sa sobrang lakas ng buwelo ni Gabon, nagliparan ang mga dahon sa paligid. Munit laking gulat nito dahil nang tumama ang kamao kay Fernan. Hindi man lang ito natinag. Nang humupa ang alikabok at mga dahon, nanlaki ang mga mata ni Gabon dahil kitang kita niya kung paanong sinalo ng binata gamit ang kaliwang kamay ang kanyang atake. Anong klasing tao ka? Paano mo nagawang saluhin ang atake ko? Tanong ni Gabon. Mabuti naman at nagtagpo na tayo ng landas dito sa mundo ng mga tao. Matagal na kitang hinahanap upang ibalik sa mundo natin gabon. Ngayon hindi na kita papakawalan. Ibabalik kita upang harapin ng mga kasalanan mo sa aking ama at sa koryon. Dali-daling hinugot ni Gabon ng kanyang kamay. Laking gulat nito dahil pamilyar ang boses na naririnig nito. Ugzada, papanong, Walang hiya Oo, mabuti nga nagkita tayo dito sa mundo. Dahil matagal ko nang inaasam ang kamatayan mo. Tugo ni Gabon. Sa pagkakataong iyon, kinausap ni Ugsad si Fernan na siya na ang lalaban. Pumayag naman ang binata. Walang problema, kaibigan. Si Brando, ako nang bahala sa kanya wika ni Fernan. Matapos itong magsalita ay naghiwalay ang dalawa. Lumabas sa katawan ni Fernan ang isang malaking nilalang na nababalot ng gintong liwanag. Mag-iingat ka, mahal kong kaibigan. Ikaw din kaibigan, mag-iingat ka. Pag-uusap ng dalawa. Matapos ay kanya-kanyang sugod ang mga ito sa kalaban. <laughs> Paano mo ako malalabanan? Wala na ang gabay ng mutya sa katawan mo. Pangungot ni eh Brando. Ipapakita ko sa iyo ang totoong lakas. Oo, wala na sa katawan ko ang gabay ng mutya ng palawan. Pero nasa akin naman ang kapangyarihan ng mutya ogong ng binata sabay suntok kay Brando. Tumilapon nito sa malayo. Napalingon sina Ugsad at Gabon dahil sa lakas ng pagkakampas ni Brando sa puno. Panong nananatili sa katawa ng binatang yan ang lakas mo ugsad. Anong ginawa mo? Tanong ni Gabon. Hindi mula sa akin ang lakas na yan, Gabon. Likas kay Fernan ang taglay niyang kakayaan. Kahit wala ako, magagawa niyang makipagsabayan kahit magsabay pa kayong dalawa. Hindi makapaniwala si Gabon sa nakikita. Sa isang bagsak ay nagawang patayin ni Fernando si Brando isinunod ng binata ang mga kasamahan nilang aswang. Isa-isa niya itong pinagpapapatay. Hanggang sa wala nang natira, wala ni isa sa mga ito ang nakaligtas sa galit ng binata. Nakatayo lang si Gabon ng mga sandaling iyon. Habang pinapakiramdaman ang susunod na gagawin ni Fernan. Bagaman may usapan sila ni Ugsad, hindi nito napigilan ang sariling hamunin ang napakalaking nilalang. Ugsad, pwede bang ibalato mo na din sa akin yung isang yan? Uwi ka ni Fernan. Napangiti si Ugsad dahil alam nitong kahit tumanggi siya ay wala ding magagawa. Walang problema. Ikaw na ang bahala sa kanya. Hindi ako makikialam. Matapos magsalita ni Ugsad, walang pagdadalawang isip na sinugod ni Fernan ang kalaban. Nanlaki ang mga mata ni Gabon dahil napakabilis nitong kumilos. Nagulat na lang ito nang biglang maglaho ang binata sa paningin. At nang lumitaw ito, nakaunday na ang kamao sa kanyang muka isang malakas sa suntok ang ibinigay sa kanya ng binata. Tila kulog na dumagundong ang lupa ng bumagsak si Gabon dahil sa lakas ng pagkakasuntok ni Fernan. Hindi nito akalain na sa likod ng katawa ng binata, magagawa siyang pabagsakin. Marahang tumayo ang nilalang at galit na galit na sinugod si Fernan. Ngunit kagaya ng nauna, hindi niya ito magawang abutan. Masyadong mabilis ang kilos ng binata para sa kanya. Sunod-sunod na suntok ang natamo nito. Napapangiti na lang si Ugsad sa nakikita. Maging siya ay hindi inaakalang ganong kalakas ang taglay na kapangyarihan ni Fernand nagising ang kakayahan ni Fernan nung humiwalay ka sa kanya ugsad. Hula ko, umaasa ang pamangkin ko sa lakas mo, kaya hindi niya nailabas ang buong potensyal. Wika ni Baltasar Tama ka manong Baltasar. Ang pakikipag-isa ko kay Fernan ang daylan kung bakit nagising ang nakatago niyang lakas. Tugon ni Ugsad. Patuloy pa rin na ginugulpe ng binata ang nilalang hanggang sa tuluyan na itong sumuko. Tama ka. Tinatanggap ko na ang pagkatalo. Kakaiba ang lakas mo. Hindi ko akalaing makakatagpo ako ng isang kagaya mo. Aaminin ko, minaliit kita. Wala akong personal na galit sa'yo, kaya hahayaan kitang mabuhay. Bumalik ka sa pinagmulan mo at huwag ka na magpapakita sa mundong to ha. Kung masama ang pakay mo, huwag kang babalik. Dahil sa susunod, hindi ako magdadalawang isip na patayin ka. Uwi ka ng binata agad namang naglaho sa dilim ang malaking nilalang. Matapos ang labang iyon, napagtanto ni Fernan na may mas malaki pang tungkulin ang nakaatang sa kanya. Matapos ng kaguluan, muling nagbalik sa normal ang pamumuhay nila Fernan. Tuloy pa rin sa panggagamot ang binata. Mas lumawak pa ang kaalaman sa larangan kinilala si Fernand sa iba't ibang panig ng bayan. Maging sa ibang bansa, nakarating ang taglay na kakayahan ng binata. Ilan sa mga naging pasyente ni Fernand, mga dayuhang wala ng lunas ang karamdaman. Naging masaya si Fernand dahil nagawa nitong tuparin ang sinumpaang tungkulin sa ama. Ito ay sa tulong ni Ugsada at sa tulong ng bisa ng mutsya ng palawan. Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento mga kabayan ano? Sobrang solid ng kwento na to kasi ibang iba sa mga nakaraang istorya natin sa mga nakaraang series natin. Pero simpleng katanungan para sa inyo no? kung napansin nyo, nagbago tayo ng pattern ng uploads every second day pero, one hour naman yung upload natin. Mas okay ba yung ganun sa inyo? Comment nyo lang para alam ko ang opinion nyo mga kabayan. Muli maraming salamat. Paalam.